ay, mali si Pope Pius nung time na yon. Kasi hindi pa updated yung scientific community. Eh ngayon, na-prove na namin na yung sun pala ang center talaga ng solar system. So yun, binigyan niyang pardon si Galileo 1993. Patayin na yung tao. Research niya yan, totoo yan. Diba? Imagine mo, mga tao marami nagpapakamatay sa mga beliefs nila. Yung pala, hindi nila alam na pwedeng outdated o hindi pala tama dahil lang ito sinusunod ng maraming tao. Kawawa si Galileo, diba? Imagine mo, nasira yung pangalan mo, pamilya mo, diba? Nasira yung name yun noon dahil ikaw, challenge mo yung church noon, nakulong ka tuloy, namatay ka na. Tapos na-pardon ka lang after ilang 100 years. Dahil may isang open-minded na pope at nireview yung kaso mo. Scary, diba? Kaya nadala sa society. The moment challenge mo yung idea nila, yung belief nila, nagagalit sila. Dahil ayun yung na-program na reaction ng mga tao. Na the moment may nag-challenge ang belief mo, dapat magalit ka. Pag sinabi na walang Diyos, dapat magalit ka. Kaya pag sinabi na pangit ang company mo, dapat magalit ka. Pag sinabi ang Pilipinas, walang kakwenta-kwentang country, dapat magalit ka. Diba? Dahil yung nagagalit. Dahil yung na-program. Diba? Kaya dito matutunan yung kontrolin yun. Okay, magalit ka. Diba? Ako hindi. Kaya nangyayari. Diba? Noong time na na-invento ang bumbilya. Sabi ng bumbilya, I could light up the world without a fire. Sabi ng mga candles, hindi totoo yan. Diba? Bitayin ng bumbilya. Diba? Dahil mas maraming gumagamit ng ano nun, ng kandila. Diba? Gasera. Si Henry Ford daw nga nun sinabi niya na meron siyang may invento na sasakyan na may gulong, hindi kailangan ng kabayo. Diba? Sabi ng mga gumagamit ng kabayo, palokohan yan. Pero ngayon, di ba? Gumagana na yung kabayo. Ayun, sasakyan pala. Mali. You're not paid to think. A mindless worker is a happy worker. Shut up and do your job. Sino naka-experience ng ganito? Di ba? Boss, shut up and do your job. Wala kang choice, di ba? The most common way people give up their power is by thinking they don't have any. To learn who rules over you, simply find out who you're not allowed to criticize. Voltaire. Care about what other people think, and you'll always be their prisoner. Oh my God. Ito maganda to. If you end up with a boring and miserable life, because you listen to your mom, your dad, your teacher, your priest, or some guy on television telling you how to do your thing, then you deserve it. Although kung titignan mo ito negatively, negative makikita mo. Pero basically, sinasabi lang nito is, alamin mo kung ano gusto mo sa buhay. Alamin mo kung ano yung gagawin mo ng kahit walang bayad. Diba? Na libre. Nandun ka nag-enjoy. Doon ka mag-focus. Diba? Maghanap ka ng ibang ways para kumita kung sa tingin mo. Halimbawa, passion mo, maging magaling na typewriter na gumagamit. Old school na typewriter. Ayaw mo ng keyboard. Kailangan mo rin mag-update, di ba? Katulad niyan, di ba? Alam mo time ni Hitler, ng panahon na yun, pag hindi ka nagbabaw sa kanya, hindi ka nagsasalute, mamamatay ka. Hindi ko alam kung buhay pa to eh. Nakita ko lang to eh, sa mga pictures. Sabi ko, oh my God, talagang hindi siya sumunod sa society, no? Lahat gumagawa ng ganon, siya ayaw niya. Scotoma. Narinig ka na yan? Tiyo na dito ka pala ng Da Vinci Code. Yan. Yung time na pinapakita nung guy yung picture dun sa Last Supper, kasi hindi daw ganun talaga yung Last Supper. Inayos ng simbahan para magmukhang ganun. May babae kasi dun. Scotoma means the mind sees what it wants to see. I choose to believe what I was programmed to believe. Ika nga. Diba? For example, yung tao pag galit, nakikita niya lagi mali. Correct? Na-program yung mind niya na tingnan lagi mali sa isang tao. Lalo na pag galit siya dun sa person na yun. Nagiging bias siya sa mga beliefs niya. Prevalent sa society, hindi lang sa isang aspeto ng pamumuhay. Sa money, sa religion, sa life, sa relationship. Laging bias yung perception ng isang individual.
So most ng mga tao is victim din sila ng false doctrine. Yan. Now, next, control. Bakit ginagawa lahat to? Yung social conditioning, yung herd mentality, di ba? Bakit ginagawa sa mga tao? Para tayo makontrol. Uy, part 2 na. 1 hour na, wala nang break, bro. Part 2. Magkakaroon tayo ng 5 minutes. break maya-maya. Part 2, the structure of the world. Dito, matututunan nyo naman paano yung pinaka blueprint ng mundo. Diba? Yung environment, yung food, money, media, religion, school, government. Na-open na ba yung mga minds nyo? Dami siguro iniisip, no? Isip. Ano ba yung mga ginagawa ko ngayon? The mind is like a computer. Narinig na yun, di ba? Na pwede mong i-program kung anong gusto mo. Pero yung mga tao, alam nila i-program money. Di ba? Success, abundance. Hindi na alam may mas malalim pa. Naalala niyo yung scene na si Neo nilagay dun sa chair, tapos sinaksakan siya ng program sa mind niya. Sabi niya, I know Kung Fu. Di ba? Tapos nag-sparring sila ni Morpheus dahil natutunan niya na. Pero madalas mga tao, pwede mo i-program yung mind mo in a way na gusto mo talaga. Hindi yung sinasabi ng ibang tao. So ngayon, ipapakita ko sa inyo lahat ng mga nangyayari. Family, friends, environment, school, government, religion. Para tayo nag-i-install ng bagong software. Okay naman sa inyo yun? Diba? Nandito na rin kayo eh. Red pill tinake nyo, yan tuloy. Kanina binigyan kayo ng choice. Mag-blue pill, yan. Diba? Uy, galing GIF. I would never die for my beliefs because I might be wrong. Diba? Alam niyo ba, nag-update din yung mga beliefs nyo? Na yung dati, yung paniniwala mo kay Santa Claus, diba? So strong, diba? Hinuhuli mo si Santa. Tapos nung paglaki, ay hindi pala totoo. Diba? Every year, every month, every day, yung beliefs ng mga tao nagbabago. The moment hindi nagbabago yung beliefs mo, may stuck ka. Diba? Sabi ko, learning is continuous. Hindi siya nagbabago. Kung mapapansin mo lang stuck ka pa sa kalagayan mo sa buhay, if meron ka isang part ng area ng buhay mo hindi nag-grow. Whether sa finances, or probably pwede rin sa relationship. Diba? Kung halimbawa sa relationship, lagi ka pa naiinis, lagi ka gagalit, lagi ka nagsiselos, kailangan mag-grow doon. Or for example, sa health mo, kung sa tingin mong medyo nagpapalpitate ka na, ibig sabihin, kailangan mo nang baguhin diet. Diba? Kailangan mo nang mag-exercise. Diba? Or sa family, kung sa tingin mo medyo kulang ka ng time sa family, nami-miss ka nila, medyo kailangan baguhin yun. Diba? So, ang beliefs talaga natin guys, hindi siya nagiging stuck lang. Nag-i-evolve rin dahan-dahan. Diba? Until dumating yung time na siguro magaling ka na, perfect. Oh, cognitive dissonance. Nandun ka na yung term na yan? If it's not true, it will not hurt. Siguro habang nagsasalita ko kanina, daming tumatawa sa mind nyo. Diba? Nahihilo ka na. Ang sakit sa bangs. Diba? Ano ba naman pinagsasabi niya? Tawag psychology na term dyan is cognitive dissonance. Oh, government. Did you know? Ganda nito. National Geographic to, di ba? Did you know? Topic, government. Presidents are selected. Lahat elected. Alam niyo ba yan? Sino naniniwala na may election talaga? Wala naman election eh. Kunwari lang may election. Diba? Tapos ayusin din nila. Someone asked me the other day if I believe in conspiracies. Well, sure. Here's one. It is called the political system. It is nothing if not a giant conspiracy to rob, trick, and subjugate the population. Jeffrey Tucker. Isa sa mga nagpabagsak ng 1929 stock market crash. So how to spread democracy? Diba? Sabi dito, now that we've destroyed your country, you can pay us to rebuild it. We accept natural resources like oil as payment. Sounds familiar sa mga nangyayari ngayon sa mundo?
Sa Pilipinas, ano tayo lumayo? Ano nangyari noong 1986? Gumanda ba economy natin after ano? Hindi. Hindi. Hindi ko alam, kasi sabi niya na. Pero ba't nagbubulag-bulagan mga tao? Diba? Your government spend billions of your money buying equipment for police and soldiers to beat the poor when there aren't enough jobs instead of just spending it on job creation in the first place. Ito isa galing sa isang soldier sa Iraq. Sabi niya yan, "We were told we were fighting terrorists. The real terrorist was me. And the real terrorism is this occupation." Diba? Kung akala nyo na yung World Trade Center, yung pag-crash nun, yung pagbaksak, is something na accident or gawa ng terrorists, open your eyes. Diba? Yung mismong government ang gumawa dun. Diba? Akala nyo yung EDSA 2, EDSA 3, EDSA 1, all manipulated by the government. Diba? Tusumbong kita. Diba? Bakit? Kasi pag ang tao magulo, diba? Nalilito. Sinusunod na nila ang nasabihin. When a well-packaged web of lies has been sold gradually to the masses over generations, the truth will seem utterly preposterous and its speaker a raving lunatic. Nakaparanda ba kayo ng movie na yung nagising siya tapos hindi siya kilala ng mga kilala niya? Para siyang na victim o na good time. Diba? Meron ako naparanda ng isang araw na ganung movie na yung girl nagka-amnesia. Hindi niya alam sino yung asawa niya, yung anak niya. Tapos, ang plan niya, patayin niya lahat yun. Tapos hindi maintindihan ng asawa niya bakit siya pinapatay. Yeah. Dahil ganun. Madalas, kapag sinasabi mo yung katotohanan sa mga tao, dahil lahat sila, pinapaniwalaan nila is yung something na na-program sa kanilang paniwalaan. Kala nila, nababaliw ka na. Nakikits nyo? Diba? We must reduce workers' salaries and take away their right to strike. Yan yung ginagawa ng government. If we lie to the government, it's a felony. If the government lies to us, it's politics. Uy. Mostly mga government is sponsored. Bakit may sin tax? Income tax, where does it go? Alam niyo ba kung saan? 100% of what is collected is absorbed solely by interest on the federal debt and by federal government and contributions to transfer payments. In other words, all individual income tax revenues are gone before one nickel is spent on the services that taxpayers expect from their government. Isang malaking scam. Democracy daw is the fight for freedom. Diba? Naging free ba ang Philippines after ng democracy? Panoorin yung dictator. Mas okay yun, di ba? Mas okay na may dictator nga eh. Di ba? Kaysa democracy, illusion lang naman yan eh. Kunwari lang, democratic government. Pero nag-improve ba ang government? Parang kumakandidato eh. No? Ito maganda to. You know what they want? Sabi ni George Carlin, they want obedient workers. Obedient workers, people who are just smart enough to run the machines and do the paperwork, and just dumb enough to passively accept all these increasingly shitty jobs with the lower pay, the longer hours, the reduced benefits, the end of overtime, and vanishing pension that disappears the minute you go to collect it. And now they're coming for your social security money. They want your retirement money. They want it back so they can give it to their criminal friends on Wall Street. And you know something? They'll get it. They'll get it all from you sooner or later because they own this place. It's a big club and you ain't in it. You and I are not in the big club. Kawawa naman tayo. Nagets nyo? Diba yung government? Yan ang ginagawa sa pera ng bansa. Pero ganun talaga. Diba? Kaya yung pagpakilala talagang die-hard fan ng ganitong idea. Namumundok na lang, nagtatanim. Diba? Dahil nga doon, peaceful. Diba? May pagkain sila, gigising sila everyday, diba? Hindi nila kailangan pang mag-participate sa mga ginagawa ng government.
Ito sabi ni Albert Einstein, with regards to war, nothing will end war unless the people themselves refuse to go to war. Hello, Mrs. Bird. I'm from the government.